Hey, what's up mga paps? At ngayon, nakasign in din tayo sa YouTube channel natin, March Motovlog. At ngayon, dito tayo sa San Jose, Nabua, Camarines Sur, dito sa San Jose, Pangaraon. At nagsiselebrate tayo ng ating fiesta sa nayon. Dance, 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 really dance, roll the floor. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Galing ya. Hey, what's up mga paps? At shoutout sa batch 96 ng San Jose Elementary School at nag-celebrate ng reunion kagabi. Hey, what's up? At shoutout sa lahat ng sundalo ng San Jose, Nabua, Camarines. At sila po ang kag-sponsor nitong ating okasyon na fiesta sa nayon sa barangay ng San Jose. May 21, 2022. Sa lahat ng sundalo ng San Jose, salamat at kayo ang nag-sponsor ng ating okasyon. At kung hindi dahil sa inyo, walang okasyon na fiesta sa nayon. Diyos mabalos sa lahat ng sundalo. Sa talagang tunay na kamuhuyan. Iniimbitahan po na mo, so 50 years old pataas. Yung singkulo po siguro kami mga buwit nga. 50 years old, babayi o lalaki. Nagbaylin sa naman po, pinasaya pinakamagayon na magbaylin. Ako po premyo, araw po kayo mamuya din mga tropa. Putang ina mo, ginagawa mo. Masyadong magmapa, kulang pa sunod babayi kaya tawan-tawan po kada stage. 50 years old pataas. Mayroon po na. Itingaw na po ka na po sa premyo. Tumataginting na 1,000 pesos. 47 na pwede. Nawala birth certificate tayo isimanan, mababayaran sa angipon. Lalo ka may angipon, isinayan. Lampas na ng 50. Paano kit para mama? So, alang 10, i-judgment na po kalang na ito mga kabarangay. Kinisay aag ko, pinakamakisog na palakpak among galang. So, ibibitaran po ang mga gustong mag-uli kading 1,000 pesos. Waring tayo no basta na kayo ako punta na kung iba naman ako saan. Ganun ka din. 47, depende. Kaya nanising ko yung tatangan hindi ko no kakaiba. Joke lang. 50 wala. 50 years old pataas. Nakawan mo niya. Oo. Isang bagsag! Isang bagsag! Ginagawa mo. Music po.
No, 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 no. Magaling kang kupal ka. No, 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 no.